Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Makialam at matuto. Yan ho, mga kabalen, makialam, matuto at magdesisyon ng tama. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Kabalen, Justin Dizon po maghahatid sa inyo ng mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Isang magandang umaga ho sa lahat. Araw ho ng Huwebes ngayon, February 19, 2026. At live na live ho tayong napapanood sa ating mga social media pages at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. Live din ito sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official. Kaya naman kabalen, mag-subscribe ka na para hindi ka malate, ika nga, at para mapanood yung mga content ng CLTV 36 tungkol sa mga iba't ibang kaganapan dito po sa ating rehiyon, Central Luzon. Napapanood din ho itong ating programa nationwide via Signal Channel 115, Luzon, Visayas at Mindanao. Sa telebisyon at Air Cable Converge Channel 71. Ganyan din sa 37 cable partners dito po sa buong Central Luzon. At syempre live na live din tayo sa Free TV Channel 36 dito po sa Kalakhang, Pampanga. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon. Kabalen, samahan po si Justin Dizon. Narito po ang mga headlines na ating tatalakayin dito sa ating programa ngayong araw. Itong kaso na ating binabantayan kaugnay ng pagpatay sa negosyanteng si Tess Mamak ayon ho sa Angeles City Police Office ay planado. Okay? At may pakiusap naman yung kanilang pamilya sa mga kababayan natin na maging maingat sa pagkokomento, lalo na sa social media, ukol po sa sinapit ng kanilang ina. Samantala,
Eto, baka kayo na to, kabalin ha. Meron ho tayong isang kababayan o isang mananaya ng loto dito ho sa Pampanga. Ang bagong milyonaryo. Ay ba, sino yan? Balato naman, di ba? At yan ho, may bagong milyonaryo nanalo ng 34 million pesos sa loto. Ayan. At syempre, itong anunsyo kahapon ni Vice President Sara Duterte na kanya pong planong pagtakbo bilang Pangulo sa darating na 2028 elections, abay, sinalubong ng iba't ibang reaksyon. At alamin ho natin yung pulso ng publiko kaugnay ng anunsyo ni Vice President Sara Duterte hinggil sa kanyang planong maging Pangulo o tumakbong Pangulo pagdating ho ng taong 2028. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scrolling stream. Kabalen, simulan muna natin ang ating programa balitaan sa mga impormasyon na may paggagamitan, magdesisyon ng tama. Alamin muna natin sitwasyon ng mga kalsada dito ho sa iba't ibang bahagi ng syudad ng San Fernando, Pampanga. Live ho ito. Skip the scrolling stream at the 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Mula ho dyan sa Command Center ng City Public Order and Safety Coordinating Office o si POSCO, narito po ang sitwasyon ng trapiko sa iba't ibang bahagi ng syudad San Fernando. Dito muna ho tayo sa gawing itaas yung Angeles City boundary ng syudad San Fernando, ganyan din sa itong Santo Domingo at Angeles City at Barangay Talabastagan, syudad San Fernando. Balita makatotoanan. Balita Light traffic ho ang sitwasyon at paalala lamang, speaking of Angeles City, ay may paalala yung City Information Office pinaskil nung isang araw yung pagrespeto ho sa bike lane. Oo, ito totoo to dahil ginagawa hong parking lot, nakikita natin may mga bike lanes sa Angeles City na pininturahan ng kulay pula, linagyan pa ng bollard para ho protektado yung mga siklista. Ang problema, ginagawang paradahan nito hong mga motor, mga tricycle, mga kotse, mga SUV at jeep. Kawawa naman ho yung mga nagbabike. Ang siste, mapipilitan ho kaming mga siklista. Siklista ako, alam naman ho, nagbabike din ho ako. Mapipilitan ho yung mga nagbibisikleta na lumabas sa kalsada, na sumabay, makipagsabayan sa malalaking sasakyan. Ayon ho sa Angeles City Information Office, patuloy ang kanilang ginagawang operasyon upang masanay yung ating mga kababayan sa Angeles na respetuhin po itong mga bike lanes. Sige ho, silipin naman natin sitwasyon dito sa may gawi ng Panings. Ito light traffic din dito sa area ng Panings. Ganyan din ho sa may Holy Angel Village at sa may Baliti. Ayan, ay light traffic. Ayan, nakikita natin yung jeep, hinarangan pa yung pedestrian lane. So yung ating tumatawid sa pedestrian lane ay kailangan umikot. Ganyan ho yung sitwasyon ng mga mananakay, ng mga commuter, ng mga sidewalk, yung mga naglalakad sa atin. Hindi talaga friendly para sa mga pedestrian. Kaya naman sana matuto ho yung mga motorista na respetuhin yung mga pedestrian lane, yung mga sidewalk, yung mga bike lanes. Dito ho sa may area naman ng Baliti, light traffic din. Same scenario sa may Sindalan, maluwag hong sitwasyon ng trapiko. Del Rosario, wala ring aberya. Ganyan din sa may Diosdado, Macapagal Regional Government Center. Kung kayo po may lakad dyan sa LTO, SSS o iba pang tanggapan ng gobyerno, abay, hindi ho kayo maaberya dyan. At paghandaan lamang, speaking of LTO, may babanggitin si Gwen Justin, maya-maya, may bagong scam. Yung mga nagpapanggap na LTO. Okay, so mag-ingat ho kayo. Merong bagong scam, mamaya ipapakita ko. Baka sakaling natanggap nyo na rin ito. Pansinin niyo yung mensahe, sinasabi yung tungkol sa LTMS portal. Abay, scam ho kasi mali yung website .com yung nakalagay, hindi .gov.ph. Okay? Mapanlin lang, mamaya papakita ko. Dito ho tayo sa gawing Sindalan. Ayan, light traffic din. Del Rosario, maluwag ang sitwasyon. St. Jude, light traffic din. Dito ho sa may gawi ng
Dolores Macabacle ay maluwag din ang daloy ng trapiko hanggang Barossa, ano, and even sa may downtown San Fernando, maluwag ang daloy ng trapiko. Skip the scroll and stream at the 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama matudesisyon, natama. Para naman sa mga luluwas patungong Metro Manila ngayong araw ho ng Huwebes, ito ang aasahan ninyong sitwasyon. O di kaya naman yung mga uuwi dito sa ating rehiyon, Central Luzon, ito po ang sitwasyon ng trapiko sa iba't ibang bahagi naman nitong North Luzon Expressway. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama, eh. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin. Ito ho mga kabalen, sa monitoring natin dito ho sa NLEX, light traffic din yung Balintawak Toll Plaza, wala hong aberya dyan sa may Valenzuela Interchange northbound lane. Mindanao Toll Plaza, meron hong bahagyang pila palabas ng expressway. Sa may Kawayan Interchange, ito ho mga kabalen, may anunsyo tayo dahil may mga ongoing road closure dyan eh. May mga reblocking din and banggitin ko na para ho sa inyong kaalaman, ano, sa mga babiyahe ngayong araw, asahan po ninyo dito ho sa may NLEX Connector Magsaysay entry ramp. Ongoing ho yung maintenance and enhancement works dyan sa portion na yan ng North Luzon Expressway and sarado ho siya hanggang kaninang alas 7 ng umaga. So ito ho'y remnants na lamang ano yung nararanasang pagbigat, but dyan sa may Pulilan northbound exit at southbound entry, sarado rin ho yan hanggang bukas naman. So meron ho tayong mga alternatibong ruta na pwedeng gamitin ano para ho sa mga lalabas ng Pulilan northbound at southbound papasok naman ay sarado. Paalala hanggang bukas, February 20. Sa may siyudad ho ng San Fernando portion ng NLEX magkabilang linya, maluwag ang daloy ng trapiko. At every 36 news stream, kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon, natama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon, natama matudesisyon, natama. Mula ho sa may North Luzon Expressway, pasadahan din natin sitwasyon ng trapiko dito ho sa lalawigan naman ng Bataan para sa mga magtutungo ng Balanga City dyan sa may Olongapo, Subic Freeport. Ito po ang sitwasyon ng inyong mga daraanan dito sa Bataan. Ayan ho mga kabalen, kapansin-pansin maluwag ang daloy ng trapiko, Layak, Balanga bound. Balitang mapagkakatiwalaan. Maluwag din ho ang sitwasyon dyan sa may area ng Hermosa SCTEX southbound at yung papasok naman ng northbound portion ng Hermosa SCTEX ay light traffic din. Ganyan din ho yung senaryo sa may Abukay at dyan sa may area ng Balanga City, doon sa may crossing. Ano? Magdesisyon ng tama mga kabalen, sumunod ho kayo sa mga itinakdang speed limit nitong pamahalaang panlalawigan ng Bataan ano, para ho hindi madisgrasya sa kalsada. Kabalen, ongoing ho ngayon ang press conference ng Angeles City Police Office kaugnay ng pagpaslang kay Ginang Tess Mamak. Maya-maya, antabayan na natin, makakasama natin live sa ating programa Kuyang Paulo G. Santos. Nakatutok ho dyan sa may press conference ng Angeles City Police Office.
Ito, for the meantime, makibalita muna tayo sa DOST Balitang Pag-asa. makatotohanan. Kaugnay ho ng magiging taya ng ating panahon ngayong araw ho ng Huwebes, February 19, 2026. Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang magiging lagay ng ating panahon sa araw na ito. Umiiral pa rin ang northeast monsoon o amihan sa malaking bahagi ng Luzon at umaabot pa po ito sa Kabisayaan. At ngayon, nagdudulot pa rin yan ng maulap na papawirin at mahihinang pagulan sa silangang bahagi ng northern at central Luzon. At dahil nga halos abot pa rin ng Kabisayaan ng amihan, sa babang bahagi po niyan o ibabang bahagi lamang yan, makikita natin ang axis ng shear line. Ito po yung boundary kung saan nagsasalubong ang northeast at ang easterly na hangin. Itong shear line kasalukuyan nakakaapekto sa silangang bahagi o prevailing po dito at makikita natin sa silangang bahagi ng Mindanao at nagdudulot po yan sa kasalukuyan ng malawakang pagulan sa malaking bahagi ng Mindanao at inaasahan din natin magdudulot ng mga pagulan sa malaking bahagi ng Kabisayaan sa mga susunod na oras. Sa kasalukuyan wala tayong bagyo na minomonitor sa loob ng ating area of responsibility at in the next 2 to 3 days wala tayong inaasahan, gayon pa man patuloy na magantabay sa magiging update ho ng Pag-asa. So for today, magiging maulap ang papawirin at may tsansa po ng mahihinang pagulan dito sa Cagayan Valley Region, sa Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Aurora at maging sa Quezon Province. Yan ay dulot ng amihan. Kasama po dyan, of course, yung malamig pa rin na temperatura, especially po sa mga mountainous areas at sa malaking bahagi ng Northern at Central Luzon. Samantala sa Metro Manila at natitirang bahagi pa ng Luzon, bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papawirin at posible pa rin ng mga isolated o pulupulong mahihinang pag-ulan. Usually nangyayari po yan kapag umiiral o prevailing ang amihan. Para sa ating temperatura sa Metro Manila, from 22 to 30 degrees Celsius, 14 to 24 sa Baguio City, 22 to 32 sa Lawag City, 23 to 29 sa Tuguegarao, 25 to 30 degrees Celsius sa Legazpi City, at 21 to 28 degrees Celsius po sa Tagaytay City. Samantala, dito naman sa eastern o malaking bahagi ng Eastern Visayas, particular dito sa Eastern Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, sa Cebu at maging Bohol, sa Caraga Region, Northern Mindanao, Davao Region, Soc-Sargen at sa mga lalawigan ng Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. Asahan din natin magiging maulap ang papawirin sa maghapong ito at mataas ang tsansa ng malawakang pagulan at pagkidlat pagkulog. Yan pa ay dulot ng shear line. So sa mga kababayan natin dyan, patuloy natin silang pinag-iingat. And in fact, meron po tayong weather advisory sa ilang bahagi ng Mindanao. Kung kaya't later po ay maya-maya lamang ho ay i-discuss po natin itong weather advisory kung saan ho ay nakataas posibleng makaranas ng 50 to 100 millimeters of rainfall. Samantala dito naman sa natitirang bahagi ng Mindanao at natitirang bahagi pa ng Visayas, generally ay bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papawirin. Dito sa Western Visayas at Negros Island Region, posible yung mga isolated at pulupulong mahihinang mga pagulan dahil sa amihan, habang dito naman sa natitirang bahagi ng Mindanao, posible yung mga localized thunderstorms. So pwede pa rin ng mga severe thunderstorms at pwede pa rin magdulot ng mga localized na pagbaha. Sa ating temperatura sa Tacloban, 25 to 31 degrees Celsius. Sa Cebu ay 26 to 30, 24 to 30 sa Iloilo, 25 to 31 sa Puerto Princesa City, 26 to 31 sa Kalayaan Islands, 25 to 29 degrees Celsius naman sa Cagayan de Oro. Sa Zamboanga ay 25 to 32 degrees Celsius habang 24 to 30 degrees Celsius po sa Davao City. Ngayon nga po ay meron nga po tayong weather advisory in effect. So possible yung 50 to 100 millimeters of rainfall in the next 24 hours. Dito po sa mga lalawigan ng Dinagat Islands, sa Surigao del Norte, Agusan del Norte, Surigao del Sur, Agusan del Sur, Davao del Norte, Davao de Oro at Davao Oriental. So higit po natin talagang pinag-iingat po natin ang ating mga kababayan dyan, extra precautions, especially po sa mga localized flooding or against localized flooding dahil yung mga pag-ulan na ito ay pwede pong nagdulot ng mga pagbaha. Lalong-lalo na po sa mga vulnerable areas, sa low-lying areas, or even po sa mga mountain areas, posible po yung mga localized na landslides. By tomorrow naman, pwede pa rin makaranas ng mga pag-ulan from 50 to 100 millimeters of rainfall dito sa Eastern Samar, sa Leyte, sa Southern Leyte, Dinagat Islands, Surigao del Norte, Agusan del Norte, Surigao del Sur at maging sa Agusan del Sur. Yan po ay dulot pa rin ho
tinatawag po natin share line. So sa mga kababayan natin dyan, patuloy natin silang pinag-iingat. Sa kasalukuyan, wala po tayong gale warning na nakataas sa mga bahagi ng ating mga baybaying dagat. Moderate o katamtaman naman ang magiging pag-alon sa malaking bahagi ng ating karagatan. Ang sunrise natin for today is 6:18 in the morning at lulubog ang araw mamaya sa ganap na 6:02 ng gabi. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang araw po. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream kasama si Justin Gizaneto. Maraming salamat, Lori Galicia, para sa ulat panahon. Balitang may paggagamitan muna tayo. Pero bago yan, bigyang daan natin. Ito, gaya ng aking nabanggit, katatapos lamang ho ng press conference dyan ho sa may Angeles City Police Office kaugnay nitong kaso ng pagpatay sa negosyanteng si Tess Mamak. At live ho nating makakausap dito sa ating programa si Kuyang Paulo G. Santos, nakatutok kasama si paring Johnny. Kuyang Paulo G, ano ang latest? Kuya Justin, patuloy nga yung case build up no? Pero sa nakikita nitong Angeles City Police sa kanilang presentasyon, malinaw na yung tinutumbok ng kaso dito persons of interest na si Doc o alias Doc na driver ng pamilya Mamak sa mahabang panahon, na siya yung na ituturo dito sa karumal-dumal na krimen na kung saan Kuya Justin, ilan sa mga presentasyon ng mga ebidensya dito yung kung papaano lumabas ng compound at yung timeline na kung saan nakita yung presensya ng kanilang driver ng pamilya Mamak na nandun sa area ng Hadrian, dito sa area ng Balibago. Base kasi dito sa mga CCTV footage, Kuya Justin, yung elemento na siya ay lumabas ng sasakyan na nakita sa CCTV camera hanggang mailabas ito at diyan na mailagay sa area ng magalang yung sasakyan, talagang yung intensyon nitong suspect iligaw yung investigasyon ng mga pulis At dito rin, Kuya Justin, banggit ni Police Colonel Joselito Villarosa na maging dun sa execution ng crime talagang planado, dahil dun sa mismong tahanan kung saan narinig pa yung sigaw ni Tess Mamak na Manuel. Kinumpirma kasi ni Colonel Joselito at ng mga kaanak na dun sa CCTV footage na merong boses na narinig, yun salitang Manuel, pangalan nitong kanilang driver At dun sa mismong ground kung saan nagkaroon ng hukay, hindi rin biro, Kuya Justin, yung inabot na pagproseso doon ng mga volunteer at gayon na rin ng PNP dahil alam mo, para maligaw yung investigasyon, ang binabanggit nga ng mga operatiba ng Angeles City Police sa kanilang paghuhukay, hindi raka-raka na napunterian nila na nandun yung bangkay ni Tess Mamak, dahil ang ginawa hinalo yung mga may babuyan diyan, pero hindi operational yung babuyan. Kaya lang pinaghalo yung kanin baboy doon sa lupang itinambak. So kung sakaling ikaw ay naghuhukay, mapuntirya mo yung mabaho, iilag ka. So dito sa nangyari nga, Kuya Justin, sa kanilang paghuhukay, talagang yung residue ng mabahong amoy naghalo at hindi kalayuan doon sa septic tank ng babuyan na kuha itong si Tess Mamak. At dito sa kanilang investigasyon, Kuya Justin, nangangalap pa sila ng ebidensya, pero papunta daw ang kaso dito naman sa murder case dahil isa yan sa kanilang gustong ma-execute at dahil nga kumpleto na rin yung mga ebidensya nila, yung hot pursuit operation sa pagkakatuntun din dito sa alias Manuel na suspect o ng persons of interest, kaagad-agad yan kanilang maisagawa, Kuya Justin.
Paulo G, maraming mga nagtatanong sa netizen ano at dito sa ating mga kababayan sa Angeles City, itong hukay napakalalim daw. Ito bang sinasabi ninyo, sinasabi ng PNP ay bago pa mangyari yung pagpaslang nung Feb 12, yun din yung araw na narinig yung sigaw, tama, di ba? Ibig bang sabihin ay nakahukay na ito or posibleng nakaredy ito para sa mga gamit sa piggery, ganyan ba? Yan, merong mga teorya na ganyan, Kuya Justin, dahil Mm-mm. sa loob ng isang oras, hindi ka naman po pwedeng makapaghukay ng ganong kalalim. At Mm-mm. para iligaw nga yung investigasyon, isipin mo yung babuyang walang amoy. Popular yung Ahidrian na andyan at nagtayo nga ng babuyang walang amoy na programa yung dating si Cap Tony Mamak, yung Yumao, no? At Oo. isipin mo, wala namang baboy dyan, pero nakapangolekta siya ng kaning baboy. So, isa yun Mm-mm. sa kanilang tinitignan, talagang pinagplanuhan. At yung mismong takip ng washing machine, di ba? Nakakita sila ng mga bakas ng dugo dun sa Dugo, mismong oo. laundry area. Oo. Ang ginawa pa nitong persons of interest, yung takip nung washing machine, ipinasok din para hindi matunton, ipinasok din dun sa isa pang butas ng septic tank. Nakalaunan nga natuklasan, Kuya Justin. Mm-mm. So, dun sa Mm-mm. forensic investigation, isa sa hinihintay nila na resulta, magtugma yung dugo dun pa sa ilang pang mga kagamitan na nakita doon. Pero sa presentasyon ng pulis kanina, ang Mm-mm. cause of death ni Tess Mamak malakas na tama sa ulo, kaya ito nasawi, Kuya Justin. Mm. Paulo G, may pakiusap yung pamilya. Alam natin sa panganahon ito, nagluluksa sila. Mabigat ang kanilang pinagdaraanan. Nabanggit natin, di ba, August lamang ng nakaraang taon na yumao itong si dating Barangay Captain Tony Mamak. At ngayon naman, Pebrero, ay ganito. Brutal yung sinapit ng kanilang ina. O pwedeng paki-elaborate yung panawagan ng pamilya Mamak sa mga netizen kasi itong balitang ito sensitibo at alam natin may mga bata, may mga pamilyang involved, Paulo G. Totoo, Kuya Justin, dahil sa dami ng mga content creator, nagbibigay Mm. ng spekulasyon at ginagamit yung mga ilang pictures at video, nung mga lumabas na sa mainstream, ang pakiusap nila, Kuya Justin, maging sensitibo din sa mga komento at kung Mm. hindi makakapagbigay ng linaw sa kaso, Oo. wag na lang gumawa ng Mm. content, lalo-lalo na ang mga tinitignang anggulo pa dito, Kuya Justin, yung motibo, dahil ang mismo ang Oo. Philippine National Police maingat dito sa pag-disclose Tama. ng motibo unless na Mm. makumpleto yung forensic investigation. Isa diyan yung message nitong Yumao dito sa persons of interest at Oo. yung mga paunang salaysay nitong kanyang mga malalapit na kapamilya, dahil Mm. sa salaysay din naman nitong si RM Mamak, itong panganay na anak, Kuya Justin, Oo. sa mga obserbasyon niya lately daw bago mangyari itong karumal-dumal na krimen, talagang napagsasabihan ni Ma'am Tess Mamak itong si Mm. Doc Manuel. So, doon umabot yung kaalaman ng pamilya na talagang merong Mm. hindi pagkakaunawaan. Pero hindi nila sukat akalain na sa loob ng 20 years na relasyon, ganito aabot yung na senaryo, aabot dito sa karumal-dumal na krimen. Kaya ang panawagan, Mm. kung hindi ho makakabuti at completely stranger ho kayo dito ho sa pamilya Mamak, o Oo. kaya kahit malapit pa, maging maingat at maging sensitibo kayo sa inyong mga komento. Yan ang panawagan ng pamilya, Kuya Justin. Oo, linawin ko lang when I say may mga pamilyang involved, I'm saying na itong isyong ito ay hindi lang natatapos syempre kay Ginang Tess Mamak. Ibig sabihin, Correct. nagluluksa ho yung kanilang mga kaanak, mga kaibigan, mga mahal sa buhay at yung mga anak. Kaya maging maingat din ho tayo dun sa, yun nga, gaya ng binabanggit, pakiusap ng kanyang mga anak, ay mag-ingat dun sa pagbibigay komento dahil ganito ho di ba, Kuyang Paulo, tayong mga journalist, pag tayong gumagawa ng ganitong balita, gusto natin mauna tayo pero at the same time, lagi nating iniisip, paano kung tayo yung nasa sitwasyon? Wag naman sana pero always put your feet on their shoes, ika nga, 'di ba, Kuya Paulo G? Exactly, Kuya Justin. At dito sa mga nanonood sa atin, okay, na magkaroon sila ng sariling point of view. Kaya lang,
yung point of view mo kuminsan ang patungo niya doon pa sa tipong makakapa-impluwensya ka pa dito sa takbo ng investigasyon. Kaya ang pakiusap ko yan, Justin, kung wala rin namang mababanggit o na mabuti, wag na lang magkomento. Okay, maraming salamat Paulo G. Santos sa iyong update at makikibalita kami. Susubaybayan natin yung development at naway hustisya ang dasal natin para kay Ginang Tess Mamak at para sa kanyang pamilya. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll stream at TV 36 News Stream. Gabalen, ayun ho, ating narinig ang update, ang balita mula ho kay Paulo G. Santos. Sariwang-sariwa katatapos lamang ng press conference. So isa ho yung malinaw. Ang sinasabi ngayon, planado itong pagpatay sa negosyanteng si Tess Mamak at pinagplanuhan, kanilang tinitingnan yung anggulong murder. Batay na rin sa autopsy report ay isang malakas na hampas daw sa ulo ang naging sanhi. At ito po mga kabalen, gaya ng binanggit, pakiusap ng pamilya ay maging sensitibo sa pagbibigay komento sa panahong ito dahil sila ho'y nagluluksa at sadyang kakabigla itong nangyari sa kanila, hindi sukat akalain dahil ito pong person of interest ay halos 20 years nilang nakasama bilang family driver. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll stream. Ito naman, balitang may paggagamitan muna tayo. Bigyang daan natin ilang public service announcement. Dito ho sa lalawigan ng Pampanga, mawawalan ho ng supply ng tubig mamayang 1:00 ng hapon hanggang 4:30 ng hapon. Diyan ho sa may Barangay Santa Maria, San Teresa First and San Agustin sa Lubao, Pampanga dahil sa gagawing flushing activity nito pong Prime Water. Skip the scroll stream at TV 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama, matudesisyon, natama. Mawawalan din ng supply ng tubig dyan ho sa may Sapang Biabas Resettlement Phase 1 sa Mabalacat City, Pampanga. Mamayang 9:00 ng gabi. Oo, mamayang 9 p.m. hanggang 5 a.m. tomorrow. Saklo na kayo. Di ba? Kasakit pa mo yung sasaklungin. Yan ho, hanggang 5:00 ng madaling araw. Diyan ho sa may Sapang Biabas Resettlement Phase 1, Mabalacat City. Yan ho yung mga ilan sa mga scheduled water supply interruption dito ho sa lalawigan ng Pampanga. At sa ating pagbabalik, tuloy natin yung mga iba pang balita na dapat ninyong malaman. Huwag ho kayong bibitiw. Magbabalik po ang news stream makalipas ang ilang mga paalala. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, makidesisyon ang tama, Skip the scroll stream at TV 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll stream at TV 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll stream at
TV36 News Stream kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at TV36 News Stream kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Nagbabalik po ang CLTV 36 Newsstream at bagong lahat, batiin muna natin yung mga nakatutok sa ating programa. Maraming salamat. Ayan, si Angelo Redaha nag-comment na. Sabi niya, Throwback Thursday morning, Kuyang Justin D. At 6 na araw na lamang bagong anibersaryo ng EDSA People Power Revolution. Ayan, good luck daw, sabi niya, kay Sara Duterte para sa pagiging presidente sa 2028. Ayan, may manok na. Si Angelo Redaha, good luck. O baka naman good luck lang, di ba? Well-wishers lang. Ang mga well-wishes lang yung gustong iparating ng ating kabalin o ng ating kababayan na si Angelo Redaha. At speaking of good luck, ayan. Ito ho, mga kabalin, kahapon ay formal na ang inanunsyo ni Vice President Sara Duterte ang kanyang planong tumakbong Pangulo sa 2028 elections. At humingi rin siya ng paumanhin sa ating mga kababayan dahil tinulungan daw niyang mahalal si President Bongbong Marcos. Ito yung ika nga ng mga millennial at Gen Z, the love team we failed to protect. Diba? Na ang aga ng kanilang breakup, Uniteam, after ng ilang buwan. Pakinggan ho natin ang pahayag ni Vice President Sara Duterte kaugnay ng kanyang plano sa darating na 2028. Humihingi ako ng paumanhin. Patawad kung tinulungan ko mahalal si BBM bilang Pangulo ng ating bansa. Patawad kung hanggang ngayon ay marami pa ring Pilipino ang nalulunod sa baha ng dahil sa malawakang korupsyon. Hindi ako kailanman natakot sa pagsira nila sa pangalan ko. Ngunit may takot ako para sa ating mga anak. May takot ako para sa susunod na henerasyon. May takot ako para sa mga kababayan nating walang bahay sa ibang bansa. Walang pangalawang pasaporte, walang ibang matatakbuhan kundi ang Pilipinas. Kahit ito'y patuloy na nalulugmok sa kahirapan. I cannot kneel before each and every Filipino to beg for forgiveness. Instead, I offer my life, my strength, and my future in the service of our nation. Mga kababayan, ibalik natin ang tapang at malasakit para sa Diyos, sa bayan, at para sa bawat pamilyang Pilipino. Ako si Sara Duterte, tatakbo bilang Pangulo ng Pilipinas. Shukran.
Atin hong narinig ang buhong Kapampangan. O si Sara Duterte nga Bisaya, di ba? Ako Kapampangan, proud. Buhong. Ito, atin pong narinig yung buong statement ni Vice President Sara Duterte kaugnay ng kanyang pagtakbo bilang Pangulo ng Pilipinas sa darating na 2028 elections. Ngayon, ito ang magaling. Anong pulso ng ating mga kababayan dito sa... Ito, hindi lang basta netizen. Mga totoong tao talaga, mga kababayan natin to. Halimbawa na lamang, ito. Si Lay Isipsunga, nag-comment siya dito sa CLTV Ask. Si Lay ay dating mutyaning Kapampangan, hotdog, sabi niya. Si Felix Nino Asuncion, ayan, Chef Felix, waiting for Vico. Sabi niya, aba, merong ibang minamanok itong si Chef Felix. Sabi naman ni Royet Estrada, she may not like my answer. She may not like how I answer. She may not like the content of my answer, but I am answering. Ayan, with reference to doon sa sagot ni Vice President noon, yung nag-viral, yung she may not. Ano pa yung mga ibang komento? Ito, basahin natin yung comment naman ni Mark Anthony Sunga. Sabi niya, today, she drew the line in a political chessboard. Either you're with me or against me all the way. Sara versus Hunga. Sara versus the headless giant? Question mark. Sara has shown dominance today. Sabi niya, she broke the internet. Kaya supporters o haters, kanya clickbait ka. Kaya, but the question remain, administration, pinklawan daw are clueless. Who will be the standard bearer? Hindi nga sila magkasundo, wala pa plano, wala pa arrangement, kaya naka one step away na si Inday. Sabi ho yan ni Mark Anthony Sunga. Ayan. Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si... Alam nyo, maraming salamat sa inyong aktibong partisipasyon sa mga ganitong talakayan tungkol sa ating lipunan. At ito hong CLTV 36, gaya ho ng aking nabanggit, ay para sa inyo talaga. Itong ating platform, para ho sa inyong mga komento, mga opinion, mga kwento, mga kuro-kuro, at kung ano-ano pa tungkol ho dito sa ating lipunan. Dahil syempre, mahalaga yung tinig ng bawat mamamayan pagdating ho sa demokrasya. Sabi ni Rio Williams, hard pass rugo. Aliwa naman, alang malyari ka rin imbestigandang sangkot ka rin flood control and corruption cases. Sabi naman ni Penelope Smith, na mukhang troll. Kasi, ala naman kanong Smith, apelidong Pilipino, na big yes from Pampanga, all family and friends, supporters. Tapos wala siyang account. Ayan, tinawanan ng mga ibang netizen na totoong tao. Ito, totoong tao, I can confirm because I know them personally. Dito ho sa comment section. Ayan. At sino pang nag-comment? Tingnan natin yung ibang comment. Sige, last 2 comments. Bigyang daan natin. Sabi niya, may saya din, boboto dyan, di na nahiya. Lustay pa. Sabi naman ni Benji, Due Manalo, excited. I will support her just like his father. Yan ho ang komento ng mga netizen kaugnay ng plano ni Inday Sara Duterte tumakbong presidente sa 2028. stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makyala matuto at magdesisyon na tama. Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makyala matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Puntahan naman natin yung mga ibang balita. Kabalen, umabot po sa higit $35 billion ang remittances ng mga bagong bayani OFW noong pong taong 2025. Ayon po ito sa ating ayon po ito sa ating pamahalaan at yung aking mga age misplaced talaga. Agpangpuinik yung kaya katang gobyerno. Yan Reni pong remittances 35 billion pesos. $35 billion ang kabuuan at marami dito galing din sa mga probinsya gaya na lamang ho dito sa atin sa Central Luzon. Pakinggan ho natin ang ulat ni Jody Mercado. Ng maraming pamilyang Pilipino ang padala ng mga overseas Filipino workers o OFWs matapos umabot sa panibagong record
ang kabuang remittances noong 2025. Batay sa datos sa inilabas ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP, umakyat sa $3.52 billion ang cash remittances noong December 2025, mas mataas ang 4.2% kumpara sa kaparehong buwan noong nakarang taon. Bunsod nito, naitala ang kabuang $35.63 billion sa padala para sa buong 2025. Mas mataas ang 3.3% mula sa $34.49 billion noong 2024. Para sa maraming komunidad, lalo na sa mga probinsya kung saan karaniwang may kapamilyang nagtatrabaho sa ibang bansa, ang pagtaas na ito ay nangangahulugan ng dagdag na pambili ng pagkain, pambayad sa matrikula, at puhunan sa maliliit na negosyo. Sa tala ng BSP, mas malaki ang naipadalang pera ng mga land-based workers na umabot sa $2.83 billion noong Disyembre o 4.5% na mas mataas kaysa noong nakarang taon. Ang mga sea-based workers naman ay nakapagpadala ng $0.69 billion na may 3.3% na pagtaas. Sa kabuuan ng taon, umabot sa $28.49 billion ang naipadala ng mga land-based workers, habang nasa $6.94 billion naman ang mula sa sea-based workers. Kapag isinama ang mga in-kind transfers at padala sa pamamagitan ng informal channels, umabot sa $3.60 billion ang personal remittances noong Disyembre. Sa buong taon ng 2025, umalo ito sa $39.62 billion na 3.3% ang mas mataas kumpara noong 2024. Naitalang pinakamalaki ang bahagi ng remittances mula sa Estados Unidos, Singapore, Saudi Arabia, Japan, United Kingdom at United Arab Emirates. Ayon sa BSP, katumbas ang humigit kumulang 7.3% ng gross domestic product o GDP ng bansa ang remittances noong 2025. Patunay kung gaano kalaki ang papel ng mga OFW sa ekonomiya. Ipinaliwanag ni Michael Ricafort, Chief Economist ng Rizal Commercial Banking Corporation, na nakaapekto sa pagtaas ang mga seasonal factors at galaw ng palitan ng dolyar at piso. Anya, may ilang OFW at kanilang pamilya ang naghintay na magpapalit ng dollar sa panahong mataas ang exchange rate, lalo na nang lumagpas sa 59 pesos per dollar ang palitan noong October 27, 2025. Nagkaroon umano ng pent-up demand hanggang Disyembre. May ilan din raw na nagmadaling magpadala at magpa-convert sa piso bago ipatupad ang 1% tax sa OFW remittances mula sa Estados Unidos ngayong 2026. Sa likod ng mga numerong ito ay ang mga sakripisyo ng milyong-milyong Pilipinong malayo sa pamilya. Sa bawat dolyar na ipinapadala, may katumbas itong pangarap, bahay na ipinapatayo, batang napag-aaral, at pang-araw-araw na gastusin umaalalay sa kabuhayan ng mga komunidad sa buong bansa. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Atin hong narinig itong balita ni Kuyang Jody Mercado, yung $35 billion na remittances padala ng mga OFW. Yan ho, palakpakan muna natin yung ating mga bagong bayani. Alam ho ninyo, hindi madali. Mahirap pong mawalay sa pamilya, magtrabaho, tapos syempre, yung gaya nga ng pelikula ni Vilma Santos sa yung linya ni Vilma Santos sa pelikulang Anak, sabi niya, ilang pagkain ang tiniis kong hindi kainin para lang mabigay yung mga pangangailangan ninyo. Abay, totoo ho yan. Pero, kung ikaw naman yung maswerteng nanalo sa loto, baka hindi mo na kailangan mag-abroad. Opo, kabalen. Meron ho tayong isang winner. Hindi ko na makilala kung sino. Kung kilala ko lang, Betor, sabi si Betor. Pampanga Betor, nanalo po ng mahigit 37 million pesos. Dito po sa 645 Mega Lotto. Aba,
Sana all talaga. Ayan. At nung pong February 11, ito na-draw. Ano? So, deni pong sese yung numero. 17, 15, 32, 12, 45, and 40. Yan, may nguteo tapa. Apin po rin rin liluwal. At may itong yapong Loto, Betor, Keti Pampanga, Ing Sinambut Kabalen. Ko napanyab yan. Eta naman balo nung nino eh. Siyempre hindi talaga dinidisclose yan ng Philippine Charity Sweepstakes Office o ng PCSO para na rin sa seguridad nito hong mga nananalo. Skip the scroll and stream at the 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, magtuto at magdesisyon. Kabalen, meron hong live bukas, Spotlight, kasama si JM De Jesus. At saan ba ang kanilang susunod na stop at sino ang kanilang makakakwentuhan? Ito ho mga kabalen, sinimulan natin itong live podcast ng Spotlight RBC Original Podcast ng RBC Media Group. Nagsimula ho tayo, ilan na yung mga napuntahan natin? Banggitin ko na rin dahil maraming salamat sa mga establishmento na patuloy hong nagtitiwala dito sa atin sa CLTV 36. Unang-una na dyan, Midnight Sun Cafe. Maraming salamat. Maraming salamat din sa Glam Media Art Cafe na nagpaunlak din. At syempre, ito pong Lala Garden Cafe sa may siyudad San Fernando ay nabisita na rin ng ating Spotlight team. At saan ang next destination? Panoorin ho natin ito. Ayan ho, kabalen, kung kayo ay katulad ni Kuyang Justin na mahilig sa brick oven pizza. Ayan, ipagkasarap-sarap talaga ng pizza sa Biggies. Totoo yan. Oo, I can vouch for that. No? Masarap po ang pizza ng Biggies talaga. Ayan, samahan ang Team Spotlight bukas alas 3 ng hapon hanggang 1 to sawa. Siyempre hanggang mag-enjoy tayo dyan ho sa may Biggies Pizza. Dyan sa may siyudad ng Angeles para taman ay magkwentuhan kasama si Glorious G. Mapanagkas siya pa mo yung Glorious G? Patseta rin naman kay Glorious G. Bala mo pwede lang mitandem Koyang Mike Pangilinan. Huling araw din Kapampangan. Talagang mapanagkas. Glorious G na yan kapanagkas. Yan, makakasama rin natin ang Drift Sisters. Kwentuhan. At live na live yan. Bukas sa Spotlight kasama si JM De Jesus. Kabalen, kung nais ho ninyong bisitahin ng CLTV 36 at ng Team Spotlight ang inyong establishmento, at kung gusto ninyong makisaya rin, ay pwede ho kayong magpadala ng mensahe sa aming Facebook page at CLTV 36 Official o di kaya naman mag-email info@cltv36.tv o kaya naman mag-message din dun sa page ng Spotlight with JM De Jesus, RBC Podcast Originals. Para sa gayon, kami bumisita sa inyo. At dyan naman tayo magkwentuhan sa inyong lugar at maipagmalaki kung ano yung inyong best-selling na produkto at syempre, yung serbisyo at yung hospitality. Yan ho yung differentiator. Lahat ng kape, may kanya-kanya tayong taste ng kape. Pero pag nagpupunta tayo sa isang lugar, syempre, yung service. Kaya naman, saludo, Midnight Sun Cafe at Glam Media Art Cafe at yung Lala Garden Cafe. At eto, pupuntahan natin bukas, Biggies naman, pizza ang ating ang ating banat. Kaya naman inaanyayahan kayo ulit 3 p.m. bukas dyan ho sa Biggies Pizza. 36 news stream kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama. Skip the scroll and stream. Time check muna tayo, 10:56 na ng umaga at magpapaalam na si Kuyang Justin Dizon. Pagbigyan nyo na ako, overtime na tayo. Pwede, magpapalam tayo, babalik naman tayo bukas.
Yan, natuwa sila. Babalik tayo bukas. Okay, sige mga kabulen, kita-kita tayo bukas alas 10 ng umaga dito ho sa Newsstream para sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan. Ito po si Justin Dizon. Maraming salamat po.